Hi Paoloholics! Welcome back to my channel. For today's vlog, bibili ako ng milk tea at ng burger tapos dadalhin ko sa hospital kasi tumawag yung mama ko kanina tapos nagpapabili siya. Kaya ihahatid ko doon pagkatapos. Kaya pupunta ako ng bayan ngayon tapos ihahatid ko sa hospital sa season. So tara, samahan niyo ako. Tadan! Ayan ang itsura ko. Parang ano na, mukha ng star witness, di ba? So, yan ang magiging... yan, lately kasi lately, nahilig lang ako magsuot ng cap. Kaya lang, ilan lang naman yung cap o dalawa lang yata. Ito lang yung madalas kong suot, tsaka yung isa, yung black. Pero mas maiksi yun, mas mahaba ito ng konti. Kaya mas natatakpan yung mukha. Di ba, syempre, mainit, maaraw, kaya... madalas naisuot na ang ganito. Tapos kailangan, may suot ako ngayong salamin kasi mag-order ng milk tea. Syempre, paano ko babasahin yung mga nandun, di ba? Kung wala akong salamin, wala akong makita, di ba? So, yun, tara. And to complete my outfit for today, kailangan may dala akong payong. Kasi sobrang trick ako. Sabay you. Ako init. Trick yung araw. Sana wala namin yung gabi. Palabas na ako ng gate. Sana may masakyan agad kasi sobrang init. Grabe. Siyempre, team commute lang naman ako. Kaya abang-abang ng tricycle. Tanghaling tapat. Tirik na tirik yung araw kaya kailangan magpayong. Mahirap masunog. Abang-abang na ako ng tricycle papuntang bayan. So wala pa eh. So see you doon. Ko na muna yung binibili kong burger kasi niluluto pa. So bibili na din ako na yun ng milk tea para mabilis. Mahulos. Ayan, pasok na ako. Dito na ako sa order ng milk. Ayan, mukhang bumili sa Big Mac kasi wala na ibang mabit. Diyan ako bumili ng burger. Nahanap ko na yung paradahan ng jeep. Iba na pala yung pwesto nila. So, ito na. Parang gagamba. Bahay ng gagamba. Sports complex. Panas. Dito na ako sa jeep. So, lilipat ako doon sa harap para mabilis magbayad mamaya. Tara. Para mabilis magbayad. Meron ng harap. My favorite milk tea flavor. Smoky na. A few moments later. Hospital, nintay ko na lang bumaba si mama. Hintay ko na lang siyang lalabas dyan. Tayo natin. Tagal. Tinawagan ko na. Ayan. Para makita siya sa vlog. One eternity later. Ayun na siya. May bit-bit pa. Iuwi ko yung prutas. Akin na lang yan, di kinain ni Alexa. Ako ng bus. Ayun si mama. Ihatid pa ako. Nasa kabilang kalsada. Tapos may minibus na. Sakay na ako ng bus. Pauwi na ako. Bababa ako ng Binigno. And I'm home, Paoloholics. Ayun, sa wakas natapos din ng mga gawain ngayong araw. At nakauwi na din ako. Medyo ngarag na. Maliligo lang ako tapos larga ulit. Magbabalibol ako ngayon.
And I'm home Paoloholics. Thank you for watching this video, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be notified for my new videos and updates. Thank you and God bless.